Welcome back mga kabayan! Nagpabalik po muli ang inyong lingkod upang magbigay sa inyo ng mga bago at nagbabagang mga balita. Tila ba naging mainit na usapin ang isyong ito sa mundo ng social media? Isang malaking balita ang lumabas ngayong araw matapos mapabalita ang tinalikuran na ni Lizata Nasmags sa si Senate President Quezo Escudero ito ay matapos siyang ma-impeach mula sa kanyang posisyon bilang isang Senate President. Ang mga detalye ng pangyayari ay patuloy na inuulat at nagiging usap-usapan sa buong bansa. Si Liza Tanasmag, sang asawa ni Pangulong Kutingdang Norte ay kilalang malapit kay Escudero at naging isa sa kanyang mga pangunahing taga-suporta noong una siyang mahala o nahalal bilang Senate President. Ngunit matapos ang mga ligasyon ng korupsyon at hindi epektibong pamumuno, isang butuhan ang naganap sa Senado kung saan ang mga ang mayorya ay ng mga senador ay bumoto para sa kanyang impeachment. Sa isang pahayag na inilabas ng opisina ng First Lady, binigyan diin ni Lisa Smags ang kanyang pagdismaya o pagkadismaya sa mga pangyayari at binanggit ng kanyang suporta ay para sa pamahalang maintegridad at tapat na paglilingkod sa bayan. Ang aking prioridad ay ang kapakanan ng sambayan ng Pilipino at mga pagsunod sa batas na sa tamang proseso. Ang aking desisyon ay bunga ng masusing pag-aaral at konsultasyon sa iba't ibang sektor ng ating lipunan. Ngunit ang katotohanan pala ay hindi pala makontrol nitong silizatanas mags na ito si Keso kaya gusto niya itong ipatumba o kaya ipaalisin bilang isang Senate President ng ating bansa. Ayon sa ilang mapagkakatiwalaang source, nagkaroon ng matinding tensyon sa pagitan ni Nasmags at Escudero bago pa man maganap ang butuhan sa Senado. Ang mga alingaw-ngaw ng hindi pagkaunawaan at pagkawatak-watak sa kanilang alyansa ay nagsimula ng kumalat sa mga social media platform at mga balita sa telebisyon. Sa kabila ng mga batikos at kontrobersya, iginiit ni Scudero na siya inusente sa mga paratang at inakasuhan ang kanyang mga kalaban ng paninira at political maneuvering. Ito ay isang malaking sabwatan upang sirain ang aking pangalan at posisyon. Hindi ako kailanman nagkasala ng korupsyon at tapat akong naglilingkod sa bayan. Ang mga reaksyon mula sa iba't ibang sektor ng lipunan ay halo-halo. May mga nagsasabi na ito ay isang hakbang patungo sa mas malinis at maayos na pamahalaan. Samantalang ang iba naman ay naniniwalang mayroong mas malalim na dahilan sa likod ng impeachment ni Escudero. Habang patuloy na umaagos sa mga balita at opinyon tungkol sa isyong ito, isang bagay ang malinaw. Ang politika sa Pilipinas ay nanatiling buhay na buhay at puno ng kontrobersya. Ang pangyayari ay naasang magkakaroon ng malaking epekto sa hinaharap ng pamahalaan at ng Senado at tiyak na susubaybayan ito ng samayang Pilipino sa mga susunod na araw. Well, para nga sa buong impormasyon ay panoorin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe, pindutin ang notification bell at piliin ang all upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. At sa mga solid viewers naman natin dyan, Maraming maraming salamat naman po sa patuloy na pagtangkilik sa ating channel. Tuloy-tuloy lang po ang laban para sa katotohanan at para na rin sa kinabukasan ng ating pinakamamahal na bansang Pilipinas. Wala ho tayong aligasyon dito sa mga kalbo na to. Eh, este, dito sa mga reporter na to. No? Wala na ho eh. Talagang kitang-kita. Alam naman namin, nagalit kayo sa SMNI. Kasi napakalakas sa social media ng SMNI. Pag nawala yung SMNI, eh paborable doon sa mga uh, social media account nyo yung ano na yan, yung pagkakawala ng SMNI. Kitang kita naman kasi noong nagdaang 2022 national election, eh mga kulelat, walang nanunood sa mga stasyon nyo. Kaya talagang pagka nawala yung SMNI, eh na talagang magbebenepisyo yung mga walang yung ano na doon. <laughs> Palong-palo na naman si VH update. Ay, nakabagaw natin umpisaan ang ating talakayan. Di pa ba natin inumpisaan? <laughs> di pa ba natin inumpisaan? Inumpisaan <laughs> <naman> natin? <laughs> ano, na. Wala na, naano lang ho tayo. Uh, napaliwanag naman ni Atty. Torion. Kudos kay Atty. Torion. Ha? Pero ano lang ho, uh, nalungkot lang ho tayo. Uh, ang dating, eh, itong mga reporter na to, eh, masaya pa ho sa mga nararanasan ngayong mga panahon na to, ni Pastor Apollo Kibuloy. Mga pawang aligasyon pa lang ho yung mga ibinabato dito sa mama at alam naman na ho natin na yung mga gawagawang aligasyon, yung mga gawagawang testimonya nung mga nagpunta kay Risa Contiveros kasi yun ho yung mga naging pasihan eh ng uh, lahat ng problema mga kinaharap ngayon ni Pastor Apolo Kibuloy. Yung naging investigasyon itong si Risa Contiveros. ha Uh, bago natin umpisaan ang lahat ng yan, gusto mo muna natin pasalamatan ang ating 26,000 new subscriber dito sa ph Update. Palakpakan natin. Pero itong, tatlo, itong apat na to, gawin natin palakpakan itong mga to, no? kasi mga walang hao yung mga yun. <laughs> Anak na beto ang kalamata. Ngayon pa lang ako nakakita ng tao na uh, tayo noong si, ano, si, uh, ang pangal dito, Leila Dilima, Noong nakulong ho siya, hindi ho tayo naging masaya. I mean, meron ho siyang ginawang kasalanan at maraming, maraming testigo na hindi binayaran. Mga convict ho yung mga testigo. Yung mga testigo kay Pastor Apollo Kibulo, yung mga previous pronouncement nila, ay ng las Pastor. Yung kay, Risa, yung kay Layla de Lima, kaya hindi ho natin pwedeng pagkumpara. Pero yet, hindi ho tayo naging masaya. Noong nakulong yung ali, kasi kawawa naman eh. naawa ho tayo ng konte Pero kung kailangan niyang pagdaanan yun, dahil yung ebidensya laban sa kanya ay mabigat, eh, kailangan mo talaga yun. Pero dito kay Pastor Apolo Kibuloy, mga kababayan, ano pa lang, mga aligasyon pa lang yung mga ibinabato sa kanya. Pero yung ginamit na pwersa, ah, ay, para sindakin, para ulihin, o ano pa man yan, eh hindi na ho nararapat. At itong si Senator Amy Marcos, eh nagsalita na ho, kaungnay dyan sa pagsalakay ng mga kapulisan sa mga ari-arian, ng uh, uh, uh KOJC. Ah, ang pagsiserbo pala ng warat, ganito lang. Kakatok. Tao po, hmm, bubukas. Nandyan ho ba si ganito, ganyan? Wala. O oh, wala, natapos na. Ganun lang ho. Pero hindi ka pwedeng pumasok kung walang search warad Kasi warat to pares lang yun eh. Diba? Tao po, nandyan ho ba si ganito, ganyan? Pagkawala, hindi ka pwedeng mag-insist. Hindi ka pwedeng manira ng mga ari-arian. Hindi ka pwedeng, hindi mo pwedeng balyahin yung mga tao doon. Hindi mo pwedeng sindakin o takutin man. Ganun ho yun, sabi nitong si Atty. Harry Roque. Mamaya ako papanuurin natin yan. Ito ang sabi nitong si senator Amy Marcos. sa usual, play safe na naman ho itong ating senador, ha. Andun ako sa Davao at ako ay nasindak. Kasi ang dami-daming SWAT, si IDG sa airport. Ibang klase talaga naman ah, sang uh, sang katerba yung mga staff batalyon, dalawa tatlo na PNP uh, helicopter, may kasama pang drone, may sniper pa sa tutok ng mga building, ako ay natakot <laughs> ako ay natakot talaga na talaga namang ako ay kakabahan ng todo at yung uh, Davao City ay Pawang Wanzo. <laughs> <laughs> Bakit naman nagkaganoon? Ah, kailangan ba talaga yon? Ano, nagtatanong na naman? Ha, puro tanong na lang tayo. Ganun na lang, Senator Amy Marcos. Ang tagal nyo na kong politiko. Alam nyo na ho yung mga tama at mali. Sa tingin nyo ba tama o tama yon o mali? Puro tayo tanong. Puro hugas kamay. Hindi ko kayo mananalo sa ginagawa nyo. Sa bagay, no, meron din naman kayong bentahe. Kasi Kapatid nyo, Presidente. Kaya kung manalo man kayo, wala akong magagawa. Doon. Pero ang masasabi lang namin dito, napakawalang yan ang kapatid nyo. Ito ang ating Senate President tagahawak ng baso nitong si Lisa Araneta Marcos. Panuorin ho natin. Kaya ka pala ginawang uh, Senate President? Si, si Escudero, magaling kang humawak ng baso. Good job, Senate President. Tagahawak ka ng baso nitong si First Lady Lisa Araneta Marcos. Palakpakan ho natin. Yan lang pala trabaho ng Senate President. Kaya ko din yan. Hawakan lang naman pala ang baso ng ano pa. <laughs> eh, tingnan nyo ha, tingnan nyo. Ha? lang pala ng baso magiging Senate President ka. Yan. Merong ano, merong music tanggalin natin. Hawakan mo cheese. Kulang cool yan. Yan, malamig ang gusto ko. Yan, inumin. O, o. Tinahawak kay cheese, iikot-ikot para hindi. <laughs> Anak ng petong karamata. Ba't mo kinuha cheese? Ano ka, waiter ka? O, ayan. Cheese, hawakan ng baso. Pagkatapos, kuha kay waiter ng panibagong alak para malakas ang tao. <laughs> Ayun o. o, ulitin natin. O, cheese, hawakan ng baso, o, kuha ng bagong alak dahil uh, bitin siya doon. Ito pa, ulitin natin. Cheese, alam mo na gagawin ha, ginawa kita sa Senate President. Hawakan mo baso. pa ako alak, inom ako. Gusto ko mag-party-party ngayon kami. <laughs> Garamata, ano na matalo. sa ating bansa. First Lady, utosan niya yung Senate President. Mga kababayan, pangatlong pinakamataas na official sa Pilipinas, utosan lang ako ng ating First Lady na walang mandato. Na... <laughs> ano, na ngayari sa ating bansa? Ah, talaga bang itong ating First Lady kontrolado na ang buong Pilipinas? Pati yung ating... Pati yung... Hindi... Hindi gentleman ang tawag dyan, sir. Hindi gentleman ang tawag dyan. Ayun, kaharap niya asawa niya, dapat binigay niya sa asawa. <laughs> Alam mo tawag diyan? Nagpapakaaso ka din sa ano sa administration. Kala <laughs> ko pa naman, tigas ka. Ngayon, sabihin mo sa akin, walang intervention ng malakanyang uh, Malacanang sa pagkakahalal mo bilang bagong senator. President. Ay, naman, gano'n gano'n ba? Ah, ito hong, uh, ano, ito, ito, ito. Actually, gusto natin mag-react dito sa uh, badat banat nitong si Sir E.B. Hugalbot, kaugnay dyan sa, ano, yan sa ginawa nitong tatlong itlog na to dito kay Attorney Torion Okay na 'yon. nabanatan na natin sila. Uh, ano na tayo? Uh, move on na tayo. Uh, para dito sa tatlong itlog na to eh weather weather lang 'yan. Okay? Okay lang 'yan. Pagtawanan niyo lang yung mga ano, mga professional yang uh, uh, abogado na talaga naman napakaganda ng credential. Pagtawanan niyo lang. Weather weather lang 'yan. Panalangin nyo lang, nadadating yung panahon, ah, wala sa mga kamag-anak nyo. Sa bagay, di ba nga, eh, misteryoso ah, na kumikilos ang uh, universe. Nga. Eh, eh, tawa lang nga eh. tawa Tawa nga yun. Iyak -liter. Ganun lang ho yan. Walang problema yan. Okay lang yan. Eh, pero tayo, nagtatanong tayo ha. Ah. Oh, ganun lang ho yan. Kasi ito, itong mama na to, itong nasa gitna, yan ho pinaka... ito, ito, ito. ito. ito eto, ito yung laging, uh, uh, laging guest nila sa politiko. Ito, yung nasa gitna, hindi kong maturo. Ayan, yan, yan, yan yung pinakawalang hiya sa kanila. <laughs> Anak ng Pedrang Galabaga. Anong nangyayari sa Pilipinas? Senate President, utusan ng ano, ng uh, First Lady natin. Bukas na, Sir Evie, ha? Ay, dito kay Sir Evie, galbot, bukas na po natin. Bukas na po tayo na magbigay ng reaksyon kasi talagang uh, hinalukay niya ho itong uh, ano na to, eh. itong nga uh, uh, kahambugan nito mga reporter na to eh yan si Sir EB. Pero tayo bini pa rin tayo dito kay Sir ano, uh, kay Attorney Torjon. Talagang napakahusay niyo. At saka ito napakabastos nito. Ito, ito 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 ito. Yan. Yung tipong nagsasalita pa si Attorney Torrion, kulang na lang sabihin, bino. Oh, manahimik ka na tapos na, wala na. Oh, ama, tapos na yan, ganyan talaga yan. <laughs> nito, eh. ito ito itong kalbo na to. Dalawa yung kalbo dyan, pero pinakawalang hiya dyan. Ito, yan yung pinakawalang hiya dyan. Yan. Pero itong kalbo na to, patawa-tawa din yan. Pero talagang ang, uh, pagka ako kasi tumatawa sila, tinatanggal sa kanila yung camera. Ganun ho yun. Pagka tatawa na tong tatlong itlog na yan, tatanggalin na ho sa kanila yung camera. Ito ay nagtatanong tayo eh. Ah, kaya ho ba to kay sa administration? Ito eh, matanggol po ba kayo ng ano? Nang pakain galing sa Malacañang. Kaya o oh, kung di man ho kayo, meron ho bang instruction sa inyong network na kailangan bakuran niyo si Marcos Jr. at talagang i-baby niyo ho siya. Meron pa talagang action. Okay na. Ah, nakalang beto ang garabata nung nangyayari sa bansa na to. Kaya di na ho tayo nagtataka ngayon kung, kung yung ba natin mga kababayan nag-aalis sa bansa na to. Pero tayo ho, eh, talagang ilalaban ho natin yan. Ah, ilalaban. <laughs> Sa mga OFW, huwag ko kayong paginaan ng loob. Ah, Sama-sama ho tayong babangon muli. <laughs> <laughs> Ito na ako si Atomni Haru Roque. Linalighten ko lang yung wood kasi busy na busy tayo eh. Doon sa tatlong unggoy na. <laughs> Yan, attorney. Yun yung uh, panahon na uh, pagdating ng uh, mga uh, operatiba mula sa PNP, SAP at CIDG doon po sa Glory Mountain bago nila na sa. So na, narinig natin ha, Tagalog pala. Uh, wala. alam oh. nyo, ang punto nga, kapag may warrant of arrest hmm. ka, itatanong mo lang, ba si Juan de la Cruz? Oo. Hmm. tapos, pwede ba makita kung nandiyan nga siya? Wala, Ayun, no? Oh, wala. Pero ang ginawa nila, sinira nila yung gate. Kaya yun ang hmm. aking iniisip, anong legal na basihan nila? para si sirain ng gate, pumasok ng apat na lugar na sabay-sabay. Hmm. Kasi kung sigurado sila, na nasa isang lugar, si Pastor Kibuloy, maintindihan pa natin yun eh. Eh, itong apat na lugar, ano ibig sabihin yan? Hindi nila alam kung nasaan si Pastor Kibuloy. And yet, despite that, sa pilitan nilang ipinasok, na nabaliwala tuloy yung akarapatan ng taong bayan to be secure in their places. Yes. Di ba? So, yan po ang problema dito, no? Kakulang, meron pong kulang talaga sa pagkakaintindi ang ating mga kapulisan kung ano ibig sabihin ng the right to be secure in one's place. Oh, nakikita nyo yan, no? Yan yung na Ngayon po nakakita niyari. na hmm. warrant of arrest, eh talagang gigibain nila yung gate. Hmm. Hindi nakapagintay. Wala po talaga yan. Dapat nga po yan, nag-ring ng bell, o oh, pwede ba ako kaming tumingin kung nandito si Pastor Kibuloy. Hmm. At kung hindi papayag, wala rin silang karapatan na pumasok. Hmm. Kaya ito, hindi na talaga nakipag-usap. Sinasabi na nga na antayin lang yung pulis para naman po mag-ring mapayapa yung pagpapasok nila kung gusto nila. Hmm. Dahil ang kingdom naman, kung ako ay naroon, hmm. sasabihin ko hindi, hindi kayo pwede pumasok. Oh. Hmm diyan pakitan na ako ng search warrant. Hindi sapat po yung arrest warrant para kayo pumasok sa saradong lugar. At maninindigan ako talaga doon. Mabuti na lang, wala ako doon. <laughs> <laughs> Sinasabi ng PNP Dahil iba talaga aking pagkakain din ng batas, no? Oh, okay. Yung tagapagsalita ng PNP attorney, sinasabi valid yung uh, warrant na in-issue. Valid ang warrant yung, na in-issue, pero, pero yung application, service of oh, warrant nila, mali. Oh, yung pamamaraan. Yun. Walang nagsasabi na hindi valid yung warrant of arrest. Mm. Kasi yung warrant of arrest, binigay ng hukuman na dahil may kaso nga, na kinakala magkaroon ng jurisdiction ang korte uh, ang sa pagkataon ni Pastor. Mm. Pero yung pamamaraan ng pagsuserve ng warrant, eh ngayon lang po ako nakakita ng ganito na parang linusob ang kuta ng mga terorista. May kapayapaan ba dyan? May maayos ba yung uh, proseso na sinasabi po ng PNP Na ganun po ang kanilang uh, ginagawa dito sa operasyon. Law of the jungle po 'yan kasi hindi nila alam kung saan yung huhulihin nila eh. Mm. Kung alam nila bakit apat-apat ang kanilang linusob. Mm. At saka lusob po talaga ang ang, ang dapat na gamiting salita diyan. Tingnan nyo naman, linusob talaga. Tsaka sir, basic police equipment lang daw dala. O, tingnan mo. Basic. O, di walang mga body cams yan. <laughs> basic ba yan? Samantalang... Ang haba. <laughs> o, eka, na lang. Sa nasa ng body cams nila. Oh, buti na lang. May mga Ayun. cellphones itong ah, mga missionary workers. Mga IPs po yan. Ha? nandyan po na nakatira. Yan po ang tahanan. Isa sa mga tahanan po ha ng mga uh, missionary workers dyan po sa Glory Mountain, oh, attorney. Ang nyo, tahanan pa pala yan. Tsaka oh. farm lang yan, attorney. Oo, oh, oo. Oh, oh. Mga gra paramir nang dyan. Kaya naman, e, natural, may itak silang dala. Iyon e, ang hmm. pinagpuposa sa attorney. Oh. Ngayon talaga, pupunta na ako dyan sa Glory Mountain na yan at Ayan. sa Prayer Mountain na yan. Dahil hindi ko pa nakikita, mas nauna pa yung mga kapulisan na makita ang ganda ng lugar na yan. Kaya, <laughs> Kayong dalawa, <laughs> hindi niyo pa ako dinatala dyan, <laughs> ha? Kayong dalawa, <laughs> ha? Inuna niyo po na yung mga pulis na magturista doon, ha? Hindi <laughs> ko talaga maintindihan <laughs> kung oh, bakit ako ang angkot ng SM9. Oh, eh, okay, hindi ito niyo na. ako inuna roon. Ito na yeah. ang panahon, attorney. Oh. <laughs> <laughs> Alright, eh, MJ, ito na. Samantala, ipinunto po ng abogado ng The Kingdom of Jesus Christ ang paglawag ng mga otoridad sa ginawa nilang operasyon sa mga compound ng simbahan sa Davao City. At ito po ang report. Nagkaroon ng komisyon. Oye, okay, kayo, ito, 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 wait, wait, lang. Ito, tatlong unggoy na to. simbahano ang sinugod ng mga pulis, ha? Ho yan. Kung ano man ang paniniwala ng na mga nagsisimba dyan, eh, wala labas na ho tayo doon. Pero dapat, lahat ng paniniwala na kasaad sa konstitusyon, eh, dapat respetuhin ho natin. Ah, meron hong karapatan ng bawat Pilipino na pumili kung anong gusto nilang paniwalaan. Kung itong si Juan gusto niya sambahin yung mga, kung ano man yung gusto niya sambahin, wala na ho kayong pakialam doon. Para, pero para pagtawanan ang legal counsel nitong ano na to dahil malamang kung siguro eh, itong mga to eh hindi naniniwala sa mga pinaglalaban ng uh, pinaniniwalaan ng KOGC. Wala na kayo pakialam doon ha. Kayo tatlong itlog kayo ha. <laughs> Ito ang kagandahan ng social media. Ito totoo to. Ito ang kagandahan ng social media. Pagka binanatan yan at uh, kayo, meron kayong punto de vista, pwede ko kayong magsalita. Ngayon, kung ayaw nyo sinasabi ni PH Update, eh, manat din kayo. Ipalabas nyo dyan sa One News si PH Update para lalo ako, para lalong dumami subscriber natin. Di ba? Ganun lang ako simple yun. Kayo, kayong tatlong itlog, kung gusto nyo palabas yung uh, PH Update dyan sa One News, okay lang yan. Gusto nyo akong interviewin, okay na okay ako dyan. Ha? Anong pag-uusapan natin? At sa so, pagitan ng mga taga PNP at CIDG sa mga missionary worker ng The Kingdom of Jesus Christ luna sa madaling araw, June 10. Sa gitna kasi ng morning devotion ng mga misyonaryo ay binulabog mga ito sa presensya ng mga pulis na animo ay sa gera. Sa ni Atty. Israelito Torion, legal counsel ng KOJC, normal reaction ng mga tagasimbahan ang nangyari. Dahil walang paalam at madaling araw pa nagtangkang iserve ng mga pulis ang dala na lang arestuan. Hanggang ngayon, di parang ako makapag-get over. Excuse me, oh, ha? Dito talaga, oh, alat ang bangag, eh. Wala akong pakialam, eh. Tignan nyo. Siya <laughs> yung president ka niya. Parang ano niya lang, parang waiter niya. Tingnan nyo, Oy, yung mga waiter, di yun natin, ano, ha? Baka sabihin naman. I mean, yun know, kasi trabaho, yun, kumuha ng mga, ano, mga gamit na, ano, na pinagamitan ng mga guests, ganun ho yun. Na, ganun din, naging trabaho din ho na, dati natin yan. Ano? kaya alam ho natin. Pero yung Senate President, konting si naman madam. Kung medyo malakas ng tama sa iyo, hindi mo na nakikilala si Jesus. Bilang Senate President, bibigay mo sa kanya yung baso tapos kukuha ka ulit dahil wala na. Siguro di na malamig o pa paubos na yun. Kaya kailangan kuha ng bago. <laughs> Wag naman diretso ka agad, 3.45 mm. in the morning, mm. Akyad ka ka agad. Eh, mm. Tapos kung may mag-prevent sa'yo, ikaw pang magalit. Eh, Pagkagalit yung mga miyembro, nag-prey nag, uh, yun, tapos uh, you will go there uh, complete with uh, arms and uh, fully armed with full battle gear. Anong gusto niyo iparating? Gira? Sa ni Atty. Torion, wala naman sanang problema kung may prior coordination ng mga ito sa nangyaring operasyon. Bukod sa Central Compound, apat na iba pang compound sa Davao City at Kitbog Sarangani ang sinalakay rin ng mga otoridad. Pero ang dala ng mga ito ay arrest at hindi search warrant. Ayon kay Atty. Torion, may tamang protocol sa operasyon at dapat abisuhan ang KOJC Administrator for Properties na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kipag-coordinate at ah, bakipag-coordinate po sa principal ng properties, who is uh, President Rodrigo Duterte po. Kasi siya naman po ang administrator ngayon. At alam naman nila yan, uh, well-publicized yan, so they should do their protocol. Pinunto naman ni na Atty. Torion na may mabigat na proteksyon ang freedom of religion at religious worship, bagay na nilabag ng raiding authorities nang bulubugi nila ang compound sa gitna ng isang religious activity gaya ng devotional prayers. Nakasa dito. Sa so, tingin nyo ba kung ginawa sa mga kababayan nating muslim yan, anong gagawin ng mga kababayan nating muslim? Di ba Kung ano ho yung uh, uh, naram, uh, sa tingin nyo mararamdaman ng iba nating mga kababayan na iba yung paniniwala bukod dito sa KOJC. Ganon din ho ang naramdaman ng mga KOJC. Kunyari, ginawa yan sa uh, mga katoliko. O, hindi rin ho, ganyan din ho ang magiging reaksyon nila. Hindi rin ho na magugustuhan yan. Kaya dapat nag nagrespetuhan. Uh, okay lang i-share galing sa korte 'yun eh. I-share pero wag wag kayong makikipagbalyahan doon sa mga nagdarasal sa mga ano, diyan sa mga uh, simbahan. Sa so ano. Article 132 ng Revised Penal Code. They should remember that this is a holy place in so far as the members are concerned and any manifestations of religion can be exercised here. And if you prevent or disturb manifestations of religion, that is a crime under article 132 of the revised penal code. Alitorion, ano, nasaanin mabuhay hanggang an? Makakapayag din natin yung si Attorney Turion, napakatindi ho ng credential niya, Napakahusay na abogado tapos itong tatlong itlog na to pinagtatawanan lang anak ng petrang garapata. Tapos kayo, ang ginawa niyo lang naman sa ano sa sa pagtatrabaho niyo. Eh ano ba nang ano ba mga <laughs> nagawa niyo na? Di ba? Uh, ano kasi, ito, galing to kay Sir Jason sa yung iba daw hong mga ano ngayon, mga news anchor, yung mga nasa mainstream media. Fortuner, bahay, allowance ang matatanggap nila. Hindi ho dito ha, hindi ho sa kanila. Base yung kay ano, kay, uh, hindi ho sila, hindi ho silang pinatutungkulan natin ha. Kasi yun eh, base lamang doon sa narinig natin kay Sir Jason sa. Yung mga ano daw, yung mga nasa mainstream media ngayon, kaya todo nagbakot sila kay Mark Jr. May allowance, may bahay, may consumer. Yung mga reporter at yung mga news anchor, sa, iba si yung kay Sir Jason. Sa, diba? Kaya tayo nagtatanong tayo. Ano ba sasakyan ng itong mga to? Baka mas mabigat yung sasakyan ng mga to kasi mas magaling silang bumako. <laughs> hindi, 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 hindi. Hindi kasali, hindi yung sila kasali. Ha? Hindi yung sila kasali. H hindi yung sila yung sinasabi nitong si ano Sir Jason. Baka yariin tayo ng mga yan ha. Disclaimer, hindi sila ang uh, sinasabihin na itong si sa hindi sila. Maraming na taong pagkakabilanggo ang maaaring parusa sa paglabag sa Article 132. Dalangin nga po, kaya nga uh, possible nga interruption of religious worship din eh. Eh, mas delikado ito kasi presyon-correctional ang penalty nito. No, Pinag-aaralan naman ng KOJC ang posibleng pagsasampa ng mga kaso at iginiit na pinapahalagahan ng konstitusyon ang kalayaan sa pagsamba sa bansa. Sa huli, nilino naman ito riyon na hindi kalaban ng mga taga-KOJC. Pero... Inuulit po namin, hindi po kalaban yung mga KOJC members ng PNP. Uh, hindi po kami ninyo kalaban. As a matter of fact, uh, noon, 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 noon pa, No, uh, the KOJC members as well as SMNI have been uh, supporting the efforts of the PNP against uh, terrorism and against um, lawlessness. So we are just really saddened by the action of the PNP now in violating the basic rights of the members of uh, KOJC. Para sa Joseph sa Pilipinas, kung mahal, MJ Mondial. SMI News. Walang well, na, naaalala niyo siguro, no? Nung tayo nag-live broadcast noong araw ng paglusob. no? Monday, sinabi Monday. Sinabi ko rin yan na, alam mo, yan ay lugar na pagsamba. Mm -hmm. Dapat ginagalang. Mm -hmm. At alam mo, mula sa kasaysayan ng nagkaroon tayo ng simbahan katolika, eh ang mga simbahan, eh talagang ginagamit ng sankwaryo, pati yung mga hinahanap ng alagad ng batas. Yes. Tagsala, pumasok sa simbahan. Hindi dapat pumapasok ang mga armadong, mga kasundaluhan o kapulisan. Mm -hmm. Dahil paggalang yan, ordinaryong paggalang yan. So tingin ko kung nangyari ito sa katolikang simbahan, mm eh talagang sumisigaw na ngayon ng mga bishops. So huwag niyo pong masamain kung nagre-reklamo din ang mga miyembro ng kingdom na nalabag ang kanilang sagradong lugar para pagsambahan. Correct. At yan nga po ang kanilang kumbaga pangunahing lugar na pagsasamba ang Kingdom of Jesus Christ compound na katabi ng airport. Para pong sinalakay nyo rin ang Batikan, hmm. ng Batikan, ng sangkatutak at isang, isang batalyon na sundalo ng puli armada. Uh, problema E eh magagalit naman ang mga nananampalataya dyan. Kung ano pong uh, ayaw natin gawin sa ating mga lugar na pinagsasambahan, eh dapat ginalang din nila, hindi nila ginawa doon sa pinagsasambahan ng Kingdom of Jesus Christ. Ano lang po yan? Respetuhan lang po dahil garansyado naman po ang kalayaan na magkaroon ng pananampalataya ng ating saligang batas. Sinasabi nga, attorney, bago lang tayo mag-break ng isang uh, tagapagsalita ng MNLF, eh mas masahol pa. Sa tatay, itong si Pangulong Bongbong Marcos Jr. ngayon dahil uh, hindi tumikilala sa karapatan ng uh, mga uh, nasa simbahan at hindi kinikilala din yung kalayaan nila you know, sa yung religious freedom. Kaya nga po dapat tayo ipasuhin natin ang mga kwalifikasyon ng tatakbo sa presidente. Minimum siguro talaga dapat magkaroon ng college degree. <laughs> pwede dito sa Pilipinas para meron tayong at least siguradong pinag-aralan ang saligang batas na ating bayan. Sa kano, sa kano dapat dibangag. Ayun na nga mga kababayan, dito na muna tatapusin ang ating reaction video. Maraming salamat sa pag sa PH Update. Mag-ingat po kayong lahat. Halin natin ng Pilipinas. Kayo ha, bukas, di pa tayo tapos. Mag-uusap pa tayo bukas. Kayo, lalo na itong nasa gitna na to. Ito, ito, ito. Itong ito, laging guest nila sa ano? Itong laging guest nila sa politiko. O, o. Pag-uusap pa tayo bukas. Hindi mean, ano ko kasi yan talagang antay. Well, dito nga nagtatapos ang video ito. Kayo naman po ang aking tatanungin mga kabayan. Ano naman po ang inyong mga reaksyon sa balitang ito? Ang ating comment section ay bukas para sa inyo mga samot-saming reaksyon at komento. Lagi nyo pong tatandaan na bilang isang mamamayan ng wansang Pilipinas at bilang isang butante at bilang isang matapat na mamamayan na nagbabayad ng buwis dito sa bansang ito ay kalangan din natin magsalita at mag-react. Huwag kakalimutan, do not let your thoughts left unspoken. As citizen of this country, your thoughts matters. Muli po kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. Huwag din kakalimutang mag-iwan ng like at share ang video ito upang ang inyong pamilya, kaibigan at kakilala ay maging aware din sila sa kung anong nangyayari sa ating pinamak, pinakamamahal na bansang Pilipinas.